yung sulat mo, sasabihin nila, nagre-resignation mo yun. Kaya tanggipin nila yung sulat as a resignation, tanggalin ka. Kasi talaga, ang number one pakay nun, kaya nakita ko naman yun eh, noong election ng 2016 na umiikot si Presidente Aquino noon eh, pumunta dun sa malapit sa amin eh, nagsalita siya, dapat tinanggal daw niya ako, dun siya nagsisi. Sinabi niya yun? Sinabi niya, dapat tinanggal daw niya ako as mayor, dun tinanggal niya ako. Sinisisi niya ako. Hindi, pero yun nga, pinapapirma ka na nun, di ba? Kaya hindi naman ako pumirma, hindi rin kami gumawa ng sulat, dahil hindi nga kailangan. Mayroon anong konsekwenso pag pinirma mo, wala ka na? Hindi, okay. Pag nilagay mo, sasabihin lang, resignation ito. O di, ipaglalaban mo ngayon yan sa usgado. Pagdating naman sa usgado, uupuan nila yan, tapos na yung term mo, kahit manalo ka ng kaso, hindi ka na mayor. Tapos, madali, sisihin lahat ang bintang sa'yo. Eh, sinabi ko na ngayon, I remember one of my first interviews kay Jessica Soho, I think it was 2 days after, sinabi ko naman ang mensahe ko sa presidente noon eh. Kaya mo naman ako tanggalin, pwede mo ako suspend, tanggalin, ano man gusto mong gawin sa akin, pailan mo ko ng kaso, pero tulungan muna natin yung mga tao. Huwag na tayo mag-away, ayusin natin yung mga tao, tsaka tayo Alam mo yun ang nakakalungkot na nakakagalit na... Oh, doon ay asar ang maraming na asar. I mean, yung nagkalat ang mga patay sa kalsada. Oh. Di ba, ang mga tao, hindi na alam kung ngang gagawin. Tapos, ang unang pinag-uusapan, yung status ni Mayor, yung politika. Mm. Pinolitika nga. Pinolitika. Eh, alam mo, ang nakakalungkot talaga doon. Kaya napaiyak na rin ako eh. Oh. Akalain mo, ang China, ang US, Turkey, even other Muslim countries, other Christian countries, nagsama-sama para tulungan, nag-unite. Tama. Eh, isipin mo, Battle of Leyte Gulf yun, di ba? Yes. Gulf War II. Magwakan. Aba yun, dumating ang army ng ano, armed forces ng Japan. Japan? Sila pa nag-lead ng US. Ay. At saka ng Australia. Kita mo, lahat nag-unite. Pero kami dito, sa sariling bahay, presidente, naaway yung mayor. Kaya sabi ko, bakit ganito tayo? Saka yun nga, inuuna. At hindi ko naman, ano mo, kami halos naubusan na kami ng mga tao namin, halos bagsak lahat kami dun. Wala naman kami kinontra eh. Anong kaya namin para kontrahin sila? Eh wala naman eh, sabi ko gawin nyo ng gusto. Ang nangyayari dun, gumagawa sila ng mga hakban na mali-mali, tapos ibibintang pa sa amin. Yun ang nangyayari dyan. Kasi sinasabi, mali yan, mali yung mga responding yan, ito dapat gawin, ito dapat gawin. Yun ang nangyayari dun. Kaya nagka-problema tayo. Tingnan nyo, di ba, pumutok yung bankhouse. Yeah. Up to today, I never accepted that bunkhouse. Why? Because I was advised it's below humanitarian standards. Yes, and then Malacanang announced that... Magkano isa yun? 800,000 isa. Tapos nag-announce po sila na we will not follow international standards. De, sige, anong magagawa ko? Pero you have to remember, an LGU is a regulatory, ang functions namin doon, regulatory. May kaso na yun. Dapat issue ako ng occupancy permit, di ba? Hindi mo issue. Ayaw pumirma yung fire marshal, di ba national yan? Yes. Ayaw pumirma yung fire marshal, sabi niya, below humanitarian standard, fire hazard dito. Oh. Grabe. So nag-declare sila na... Kumita. May kumita dyan. In-accept sa mga regulatory... functions sabi namin, mo, exempted. Pare, kumikita ka on people who were devastated, whose lives were devastated, tapos kikita ka. Nga, alam mo, hindi maganda doon. Kapal yata ng mukha mo. Nag-announce sila, na-imbestigahan nila, wala naman nangyari doon. Alam na, ito yung nakakatawa eh. Oh. Kasi, yung mga ganun, investigasyon, yung mga nangyayari dyan, kahit yung tricycle driver dyan sa amin sa Tacloban, alam nila yung kalokohan eh. Pero siyempre, kung anong salita doon sa radyo, sa TV, yun ang pinaniniwala ng mga tao. Akala nila na, alam namin, sinong kumuha ng kontrata noon? Bakit hindi nila inimbestigahan yun? Sino kasi may hawak ng kontrata na yun? Ang daming kapalpakan. Kaya Yolanda talaga tumagal ng ganyan. Naalala nyo rin, di ba? Hanggang ngayon nga, eh, problema pa. Kung time po. Oh, yeah. O, di ba? Napunta ka ng sound system ng, ano, ng speaker yung isang NGO doon. Tama, patay. Pagkatapos, yung isang airplano, nag-crash pa. Tama. O, marami silang sunod-sunod. Meron kami isang tent, nasunog, patay lahat. Nasunugan, nasunog. Bakit? Eh, isang taon na, marami pa tayong tents. Oh, eh, ano magagawa ko? I understand. Parang yung airport nga, parang naayos lang itong si Duterte nang naupo. Kaya talaga, you know, hindi, malaking bagay. Because basically naman, the president knows, just like many mayors, we know where your responsibility begins and where it ends. Yeah. And we make you do it. But that requires experience. You know, that's why, you know,
importante na pag bulok yung leader, bulok lahat. Sinabi ni Enrile yun, totoo yun. Pag bulok yung leader, bulok lahat. Tama. Kasi hindi mo pwede naman ayusin dahil hindi naman pwede lumabas ka na mas magaling ka sa presidente. Kaya hanggang dyan ka na lang. Kung ganun ang isip ng presidente, lalampasan mo, di tanggal ka sa trabaho. Patay. Oh, in short, rin, in diba? Short, you cannot do a right within a wrong. Did you request for extra police? Oh, force or extra forces? Among other things, we requested even police and all, it was denied. Oh, they wanted silang hahawak. Oh, sige. Actually, hindi na nga yun ako eh. Ang sa akin na nga yan eh, ang hindi ko talaga maarok or maintindihan. Hmm. Kasi, disaster na to. Leadership na yung papasok eh. Diba? Sinasabi nga natin, bakit meron pang issue nitong you are a Romualdez and the president is an Aquino na kailangan, I mean, kung ikaw yung natask doon, if I were Marojas or if I were Secretary Gasmina, nandun na, on-site, tapos nakita ko na yung devastation, nakita ko na yung pinaka-grabing sitwasyon na nandyan na, eh ako yung national leader na nandyan. Tutulog ka. Kasi hodang correct. Makulong ako later on, gagawin ko yung dapat, what is necessary. At saka mga kababayan, basic decency. Yun na nga. Basic yan eh. Hindi yung puso mo, bahay di nantig, nakita mo na, ganito ha, kaaway mo. Halimbawa, ako si Pinoy, ikaw si Romualdez. Sabihin ko sa'yo, pare, tama na ang politika. Exactly. Tutulungan kita. Di ba ganun yung ano, makatao? Di ba yung makakita ka ng mga patay sa kalsada? Di ba? Kahit na nakatakaan na. Yung mga bureaucracy, tabi muna yun. Itabi mo, isang tabi mo yung red tape, isang tabi mo yung protocol. Aanin mo yung protocol kung yung mga tao sa labas ng nakikita mo na umiiyak na, hinahanap yung mga kamag-anak nila. Ito na lang. Ako naman, hindi ko naman sinisisi si Mare. Okay. I think he was following orders. Hindi, wala siyang ano, yabos. Ganun din yun. I'm sorry, ha? Oh, ganun din yun. Wala siyang ano, he doesn't have balls. You just follow orders. He's not, I mean, hindi ka, hello. He's not leader quality. Why will you follow orders kung mali? Alam mo, pasalamat talaga ako sa 16 na milyon na Pilipin. Pa rin ako sa sinasabi ko. Hindi mo pwede kontrahin yung boss. Kasi kung kontrahin mo at lumabas mas magaling ka, tanggal ka sa trabaho. Kaya I don't blame him. Itong nangyari, sumusunod lang. Pareho nga kasi ng pag-iisip eh. Okay, let's put some order in our discussion. Sorry, magiging emotional po. You know, pasensya na ko kayo at talagang Yolanda is... alam nyo, ito, lagi ko sinasabi, Yolanda was the tipping point sa akin. Before na hindi ako active in social media, but because of Yolanda, dito na ako talagang... Nag-trigger. No? I mean, hindi ko kilala si Duterte and all. Wala pa siya sa consciousness ko. Itong Yolanda was really the one who... Actually, Yolanda, because of what happened sa Yolanda, nabuhay talaga ang social media. Yeah. Nabuhay talaga. Totoo yan, totoo yan. In fact, I was praying every night, yun ang regalo ng Diyos sa amin lang. Yeah. It's social media. Lumabas. Alam niyo, nakakatawa nga eh. Itong mga ibang ahensya, ang unang-unang umi-interview sa akin, CNN. Unang umi-interview sa akin, Al Jazeera. Local. All vocal. Black. Mabot pa siguro, mga 3 days, 4 days pa. Wow. Saan ba malapit, yung pa'y nawala, no? Alam mo, may nagsabi sa akin, CNN, and ano, and sina, yung mainstream media natin dito sa Yolanda. Of course, the networks, no? Sabi nung isang kaklasiko kasi isang ano eh. Sabi, CNN, si anong pangalit niya? Anderson Cooper. Anderson Cooper raw is a parachute journalist. Sabi ko na yung parachute journalist. Ayun, mag-landing lang doon sa Tacloban. Tapos akala na niya, alam na niya lahat. Wow! Sabi, wow. Sino ang sabi niyan? Meron. In fairness naman, Anderson Cooper never claimed to know everything. Yeah. But just spoke. Pero he was there. Reported what he saw. Yeah, tsaka he was there. Yeah. Diba? Eh yung nagalit sa kanya, nandun sa... Nasa studio. Asawa ni Mar. Oo, yung pinagagalitan si Anderson. Na. Nandun naman. Nag-away sila, di ba? Yes! Ano sabi ni Anderson? I hear about this woman, but I don't know her. Yeah. Pero ako naman eh,
Huwag na natin pag-usapin yung mga yun. Patay na yung mga yun sa... Hindi, buhay pa si Corina. Hindi, patay na sa senaryo ng mga pulis. Binubuhay. Okay. Binubuhay. Hindi, kasi... Hindi, kasi baka kasi pumorma ulit eh. Alam mo, May 2019 eh, di ba? Oo, eh, kailangan... Kailangan talaga mabura sa isipan natin yan eh. Speaking of 2019, Senator, may balita, may iba tayo ha. May balita na tumakbo ka raw senador, ganyan, di ba? Yung mga panahon na yun, di ba? Hindi. Noong 2016, hindi ako tumakbo ng kahit na anong posisyon. Yun naman sinabi ko sa TV nung tinatanong ako nila na baka lahat ito ginagawa ko at may plano kong tumakbo sa mas mataas na posisyon kaya ginagawa ko itong, you know, na sinasagot ko yung pamahalaan nun. Aba, hindi. Sabi ko, hindi ako tatakbo na kahit na anong posisyon. Yeah. Yung pinsan ko tumakbo. Pinsan ko yun, si Martin Romualdez. Siya yung congressman sa 1st District. No? Siya tumakbo for senator. Yun. Okay, let's go back. Tayo, disaster management cycle. Oh, disaster. Nasaan na tayo? Response. Tapos na tayo doon. Ano yun? Hindi, response. Nag-response? Response. Hindi nga nag-respond eh. O di, a non-response. Mayor, may balita ako. Relief. Ito, relief. Ano yung relief? Yung mga goods. Mga goods. Ano yung situation? Alam mo, sa ano, yung sinasabi mo dyan, sa mitigation actually, in disaster response, when you talk of mitigation, you talk of the terrain of the land. That's why you mitigate. You already know, let's say, for example, na possible landslide areas. So you do your mitigation already there. Are you? Yeah, that's basically what you call mitigation. Yes. Now, when you talk of disaster response, it basically involves three aspects. First aspect is the rescue. The second aspect is retrieval. And the third aspect is relief. So rescue, wala tayo. Okay. So, retrieval. Rescue, time is crucial. Mm-hmm. By the time the rescue came, it was too late. It was already very late. Oh, anong grade natin, Mayor? Retrieval naman, that is what Anderson Cooper and Steve, the other CNN reporter, si Andrew Stevens. Question. Retrieval is retrieving the dead survivors or even the dead. Retrieval. Then the last is relief. Relief. Anong nangyari na una yung relief? Baliktad. Yun ang massive yung relief na nauna, mabilis, pero... Ba't kaya nauna yung relief? Kakitaan siguro. Papogi? May ba yung nabalitaan ako sa relief? Sa magkakanong rason? Magkakanong rason. De, tsaka yung ano? De, may nabalitaan ako. De, yung foreign goods, ire-repack. Hindi. May isa yun. Pero may nabalitaan ako. Yung sardinas raw galing Manila, yan daming sardinas doon. Maraming goods na dumating na hindi na na pinakinabangan yung mga warehouses na hindi naman natamaan ng Yolanda at kumuha pa sila ng mga goods galing pa sa Manila. So dapat doon kinuha? Oh, dapat doon na lang kinuha. Para at least matulungan yung ekonomiya naman ng Tacloban. Ayun. Ayun.